Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay magbe-bake ng brownies. Ito po yung ating mga ingredients. We need 4 pieces whole eggs, 2 cups of white granulated sugar, then 1 1/4 cup melted unsalted butter, 1 1/4 cup unsweetened cocoa powder, then 1/2 cup of flour sifted, a teaspoon of salt, 2 teaspoons of vanilla flavoring. Ngayon po, gagawin na natin yung procedure ng pagbe-bake. Unahin po muna natin yung egg. Ngayon po, gagamit tayo ng hand mixer sa pag-beat ng egg for 1 minute only. Sunod po natin ilagay yung ating white sugar and then mix it for another 1 minute. Ngayon po, isunod natin yung ating melted butter. Now, let's mix it hanggang mag-incorporate lang po yung mixture. Ngayon po, ilalagay na natin yung flour with salt. Iwasan lang po natin yung masyadong pag-mix ng ating batter upang hindi po magiging tinapay ang kalalabasan. Then, isunod na po natin yung ating unsweetened cocoa powder. Let's add the vanilla. Lastly po, ang paglalagay ng nuts. It's optional lang po kung gusto ninyo. Tandaan po, bago nating ilipat ang ating batter, kailangan po muna nating i-grease ang ating baking pan at lagyan ng parchment paper. Ngayon po, pwede na nating ilagay yung ating batter.
Okay po, we preheat our oven to 350 degree Fahrenheit. Then maximum cooking is 45 minutes. Malalaman po natin na pwede na yung ating brownies kapag wala nang dumidikit sa toothpick. Ngayon po, pwede na po yung ating brownies. Ito na po yung ating finished product, ang ating brownies. Thank you for watching. God bless.